Dala mo na akong buko. Pabila ko ng buko doon. Walang straw. Ay, mga kuragon. Baik ulit tayo. Isang pabay dito mga kuragon. Hindi makasalaki ng pabay dito. Dami ka dyan. Ano ko na pambomba dito sa mga nakabike dito. Malambot ang gulong ko eh. Basta may pambomba ka dyan? Morning, ano po? Pambomba? Oo, masyado po malambot. Medyo malambot ang likod ko eh. Yung akin nasira na yung para dyan. Nakalimutan kong dalhin yung pambomba ko eh. Pang ano na lang to, pang road bike. Nasira na yun. Hindi pwede pambomba yan o yan. Hindi pwede. Pambomba namin yung maliit lang. O ganun din sa akin, kaso. Pwede ka Hindi mo malambot yan? Nasira na eh. Ay, dito po kayo lumabot. Malambot nga. Marami dito. Marami dyan sila. Kabila po. Dito, samahan kayo. Nagkita na tayo C6 ha, boss. Oo nga. Lagi na. Ang ano ko nasa C6 eh. Ngayon. Nung isang linggo nandun ako eh. Ngayon na ano ko. Mga bossing, baka pwede magkaroon ng pambomba. Panghiram na po ng pambomba. Medyo malambot lang yung akin eh oh. Mayroon po tayo sir samahan dito ng mga bikers. Ah. Arca Bikers. Baka gusto niyo po mag-join, may mga long ride tayo. Sasama kayo sa jeep. Si Chip na po pala. Ah, sir. Si Tony. Morning. Yun, kernel po yun. Ay, Kasama namin. follow nyo po sa YouTube channel ko. Ah, ganun po. Ito po. Ay, wala akong stand, sir. Pakiano lang siya, wala akong stand eh. Okay. Hawakan ko po. Ayun na mga ganun. One eternity later.
2,000 years later. Going home. Yung dinaan natin kaninang paakyat ngayon. Pababa naman. This is my reward. Walang pidal-pidal, dire-diretso lang oh. Pero taas niya no. Hindi ako nakaahon diyan kanina. Woo! Sarap! Bababa! Hihi! Woohoo! Sarap! Sarap mag-bike! Oh, walang pidal-pidal oh. Dire-diretso oh. Bip bip! Bip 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 bip! Oh, sarap! Ayun, may nakita akong paahon na naman oh. Mangangambyo tayo dito sigurado. Bali, hatawin ko na lang ito paano. Pakyat. Subukan natin magmangambyo. You know? Kakayanin, kakayanin. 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 Papagod pero hindi susuko. Oh, di ba?
Bili mo tayo pandesal. Okay guys, kabili tayo ng pandesal. Kaya tayo. Nagkita kami nung dati kong kabat sa pagkasundalo. Retired colonel na pala siya. Naalala ko mga kalokohan namin nung araw nung kami nagtitrain pa sundalo. Colonel Antibola. Shout out sa iyo, Colonel Antibola. Mali talaga ang mundo. Sa tagal-tagal ng panahon. Pero mo, graduate tayo ng 1975. Naghiwalay tayo, na-destino ako ng Palawan. From 1978 up to present, ngayon natin nakita, 2020. Gururan na. Di ba, at least nagkita. Okay lang yun. Colonel Antibola. Retired. Okay na, dito na tayo sa bahay. Lapit na. Okay. Home sweet home.